Wala nang intro-intro, nakita niyo yung sapatos ko. Ngayong gabi may lakad kami, kasama ko ngayon ang pinakapugi sa lahat. Ayan si Cardo Dalisay. Si Pots nga pala. Ayan, pag humarap yan, kain ka. Pogi talaga ni Pots. Ayan, habang inaantay namin si Ben, naisipan namin na, ayun, humarap muna sa camera. At nandito kami sa harap ng bahay ni Ben. Tingin muna kami. Shit, ang pogi namin dati. Ayan, si Pots. At yun na nga, habang umakyat kami sa venue, hindi ko napansin, ang pogi pala nung nasa harapan ko. Grabe yung lakad, ang pormahan parang galing lamay. Yan nga pala si James Reid, si Benjo nga pala. Habang umakyat kami, nakayuko lang po yung camera para hindi halata mga celebrity kami na darating ngayon sa event na to. Kaya simple lang, parang wala lang muna. Kasi wala pa naman masyadong tao, pero hindi nila alam. May mga hold-upper pala na dumating, mga sindikato ba? Nga mga celebrity pala na mga taga Maynila. Grabe, sobrang pogi pala ni Wamos sa personal. ni Ben pala. At kita niyo Alfonso, hindi gumagalaw. Hindi nga namin alam kung paano buksan yan. Kaya nga kami nandito para pag-usapan mga kapitbahay namin. Guwapo talaga ni Wamos. ni Ben pala. At napakagrabe, nandito na agad yung may-ari. Kala ko maniningil na, hindi pala. Ang pogi mo po, maraming salamat Manong. Nako Diyos ko, at yan na nga, lumabas ng pinakapangit sa kanila. At kitang kita nyo naman, hindi pa namin talaga inumpisahan ang ritual. Mas pinili muna na yung manahimik habang nakikinig ng music ng DJ nila. Ayun na, grabe si Puts. Napakwento siya ng mga ex niya, grabe. Sobrang sama talaga na nakaraan niya sa mga babae. Kaya yan, napatagay siya ng isa. Grabe talaga, napakalungkot talaga ng kwento ng buhay ni Puts. Ganun siguro talaga pag pinakanak-artista. At yun na nga, syempre, nagtaka na rin ako. Grabe, makatingin sa amin yung nakadilaw. Siguro nahalata niya na mga celebrity kaming tatlo. Kaya siguro naisip-isip niya na parang gusto niyang lumapit. Kaso nahiya lang siya kasi baka yung mga bodyguard namin dyan, bigla na lang siya ipalabas. Kaya ayaw niya naman siguro, mas gusto niya lang manahimik sa upuan. Pero siguro mamaya magpa-picture yan sa aming tatlo. Pero ganun pa man, ayun, sobrang sama talaga ng loob ni Puts. Tinira na naman ang isa. Ganun talaga Puts, naramdaman ko talaga, naramdaman mo kasi pare-pares tayong artista dito. Hala, grabe na talaga si Puts. Ayaw na talaga maawat, ayaw na talaga magpapigil. Siguro naramdaman ni Puts talagang ngayon lang siya talaga maging masaya sa buong buhay niya. Kaya tuloy pa rin niya talaga ang pagtagay kahit. Pero grabe ka talaga Puts, itsura mo dyan para kang kalabaw na bagong panganak tapos gusto mo talagang manuwag. Sige, tagay mo muna. No. Grabe na talaga, nung napansin na ng mga tao, ng mga artista kaharap nila, bigla na lang sila nagsilapitan sa amin. Pero ganun pa man, kita na yung mga itsura namin, mga tahimik pa rin kami talaga, promise. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen, cooking up, got your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Shout out to your mom and dad for making you. 3, 2, 1. Sa lugar ang ilaw ay pag-iisipin.
May kwento na isang babae. After mag-perform ni Marco Rudio, kami nang lumapit sa kanya para magpa-picture siya sa amin dahil sobrang grabe ang mga fans sa baba. Hindi na nila alam kung saan sila magpapapicture sa amin. Sobra. Ayan na, Mang Ben, pumukol ng tres. Boom, pamukha ni Tekla. Pots, dumikada ng tres. Boom, pilay ang panty ni Mamos. Patay talagang unggoy na hulog sa puno. Grabe talaga, kunti lang talaga diferensya namin. Tignan nyo, kamukha namin si Wamos Cruz. Grabe. Parang nilingbi ang kanyang katawan. Ang sarap kong titigan. Masas ka ba? Sasakay kita. Oh, parang nilingbi ang kanyang katawan. Titigan. Masas ka ba? Pag kinakain ka. Parang nilingbi ang kanyang katawan. Ang sarap kong titigan. Everybody hands go up! Hey, baka nagsuma. May balak, eh! Communicating because I don't need the time and place. Send me your location. The vibration. May maglalakbay tungo sa lugar kung saan And yo, it was so sad. Now my big man no masa. Some chick who look good that. Nakakainis na lang yung kapatid ang kutis. Marami ang kulera. Pero siya ay sasangit. Kita ang bila. Ang manyang kulis. Sa panong paraan kaya ako makakastor. Magaling siya ikulo maso. O taray hati siya. Nang dumipat siya ng pera. O ang ganyang skirt. Kaya ako'y biglang nagsabi. Ikaw ang nakakasar. Check kumagot ang kumindahan. Ginagawa niya ako, hey, aren't you in the beat of euphoria? Sumagot siya, hayan yung binibiro ka. binibiro-cha. Talagang nagtataan ko siya. Binibiro-cha.
Yung love ako sa beauty niya. Binibiro siya. Talagang pagkakahit ko siya. Binibiro siya. Lasing ka na, lasing lang. Ha? Ano? Kaya pa? Ikaw lang. Kaya ba? Lasing na, out na. Basic, walang tao. A few minutes later. Oh, no, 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 no. Ano, nagutom kami. Kain muna bago ang gorap. Amat sa idol. Sabaw tayo. Sabaw. Grabe talaga napalaban mga bakbakan ng mga artista natin ngayong gabi. Sobrang sulit talaga ngayon sa High Ground Tambayan, Bayambang, Pangasinan. Grabe talaga ang mga artista magpapahinga na po at next time ulit. Thank you so much. God bless you all. Amen. Thanks God. Amen.